أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga uripin Allah, mga baisi ko agama wallahu subhanahu wa ta'ala na gusto mga pagariami mga mampunay sa istihad. So di talo di ka pakapanalamat si iku Allah na kailangan si iku manusia ang matatatak na gumalalalayon. Adi yung kuto di ka pakapanalamat sir kanina Allah subhanahu wa ta'ala. Hagi yung mataan ang kuto asala ka ba sa tanong asong mga tao ang mga papasang ikapanalamat si iku Allah subhanahu wa ta'ala na mga tawanan pumanumanan wallah adi yung kutuwa alim mo ay pambugay niyan kiran kapagintawin si sading kaya ang dunia na sa mga tao mambu adi mataw manalamat si iku Allah subhanahu wa ta'ala na mga tawanan baka panggaya gumayan wallahu ta'ala kung kapagintaw niya si sading kaya ang dunia na makaw mamambu sa hadapan wallah na mga tawanan imbugay niyang kiran mambu subalas adi yung kuto adirang kapanalamat si kanina Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa mga uripon Allah nakatawan tanong adi yung kaya kapagintaw tanong si sading kaya ang dunia nakapagintaw iya miya kakampa-kampat kapagintaw iya temporary na kailangan ko manusia akagi di nakapagintaw temporary din kaya kapagintaw si sading kayang dunia na makambaal sa mga gulba ka mga pipya mapuluto iyan kung kapagatalinguman yan sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala kagi yung mata na amay kasumanusia na dimri parado dinian preparado na din kaya ginawa niyan ukap sumurian si sading kaya sumuan tanong agyanan so ingdatan itiyasa ada aban yan ikakapos sa dayon sa pakataman agyanan so alungan amauri na magatos ka prosinto na abe ka di makaapas sa manusia adinian kapangbalan sa batas makapangbalan sa luto kapagintaw niya sa dingkang dalunya na makamas alungan na amauri na doon yan din o kapagatalinguman yan kapangadapan yan si kanina Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa naplisambugan tanong sa gugudang iman tuwa alungan amapia akagagabi sa diyang kaya alungan na Jumaat na diyong kutuwa kapag sikatano si sading kaya mga ginawa tano wanda tano matataman si iku paratiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala kagi yung mataan asukap ko tingar kalinggi-linggi ukap pagintaw tano si sading kayang dunia na may kasuparatiya yung manusia na sasakit na magatos ka prosinto aso dinyan di iking gulalan ng mga panunuatan niya si iku Allah subhanahu wa ta'ala na sasakit mambu sa diniyan mipunggulalan so mga simban yan mga suasuatian si iku Allah subhanahu wa ta'ala kakagi aso paratiyan yan si iku Allah na sasakit na mapiyaw minggulalan yan so simba si iku Allah na mapiyaw din yan minggulalan so simba niyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Napagilintan mo din kaya paratiya mapapadal marakatanong maurip ng Allah wanda tanong matataman sa din kaya paratiya ay bubugay ang katanong Allah napagilintan mo na din kaya mga ginawa tanong wanda matataman na din kaya paratiya tanong inumaaday paratiya niya sasakit
anta kasi pulisiko paratiya at tagumpiya adin kaya paratiya amatatagurakan na ilayin tanurun aginawa tanuuan da tanu mapapanalum si sadin kaya paratiya adi tanu diin dirugudun mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala inangin na nalayon sunga pagkaluya tanu sadin kaya katuru Allah subhanahu wa ta'ala sakit peruan yanung kuto sa mga tao at naparatiyan yan si iku Allah nailayin tanuro na mga ginawa tanong kung kapagaluya tanong si sading kaya mga pagkusarat akakato kawi tanong saad na emanan yan naparatiya tanong katataaman tanong so kamis o paratiya si ikaniya na Allah subhanahu wa ta'ala amay kamaaluy tanong din kaya sarat akaya sulod o paratiya si iku andi isaratan Baganay sisa din kay yamanan yan na syarat sabab akapsul do paratiya si ko manusia na paganay ron na diyong kuto akaparatiya yung manusia katumang kadi yung manusia si isa diyong kuto kipupantag niyan si ko mga sifat wallah nagu diyong kuto yamanan yan na mangingaran wallahu subhanahu wa ta'ala yun ang ipaganay asyarat akapsul do paratiya si iku manusia kailangan nakatumang kadan o ginawa niyan adiyang kutuwa ayamanan o di na maparatiya o manusia adiyang kutuwa lang-ulangwan asipat wallahu subhanahu wa ta'ala kaamay kasumanusia na diniyan maparatiya adiyang ka na napaganay syarat akapsul do paratiya si iku manusia na magatos ka porsyento na ayak keparatiyan yan na diyong kutuwa ayamanan yan na mapatindig yan na sutindig o ayamanan yan na da paratiyan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala adiyong kutuwa tigiran to see is to believe ayamanan yan na sadin sa pakiling ka na ayang kaparatiyan ayang kaparatiyan na diyong kutuwa pagkumasaan ka na diyong ka na nakaparatiya si mga sifat wallah na dua ka klase zahiran wa batinan zahiran wa batinan perhatian ka sa mga sifat wallah ami papayat na gusto mga sifat wallahu subhanahu wa ta'ala ami susunod kaisa ng sa sarat akapsul do paratiya sa iku manusia ami kasumanusia na dinian maparatiya sa sifat wallahu subhanahu wa ta'ala ami papayat na gusto mga sifat wallahu subhanahu wa ta'ala ami susunod na tangkadan niyan sa ginawa niyan ayamanan niyan na nananadong panasulod sa paratiya sa ikaniya na Allah subhanahu wa ta'ala na ando no ni mga sifat wallah ami papayag perisa sifat wallah subhanahu wa ta'ala san ko kipapayag yan na yung kutuwa yamanan yan na kapakilay tanusi sa diyang kaya dunia nagu diyang kaya makhlukat kaadin wallah subhanahu wa ta'ala si sa diyang kaya mapapadalong sa diyang kaya dunia na langon na iprisa sifat wallah subhanahu wa ta'ala dia kiad na niyang kualungan na pakilay tanong nagu dia kiad na niyang kulan na kiad na niyan si ko mga biton na kiad na niyang ko kagagawin na kiad na niyang ko kadadon daw adid na nan makaprumpa kadiyang kanan ang mga shay ang mga sifat wallahu subhanahu wa ta'ala kao pa makasuuman isasan at tiyadiyan wallah sa lalag ukit kullu shay'in tariqun sulang-ulang wanusyay na adlalalanian wa tariqul jannati al-ilm na ayalalang ko surga na sukapaganad sa ilmu ada tarading kayamanan yan nakatitimutan si apaganad sa ilmu kullu shay'in tariqun sulang-ulang wan usay na adlalalanian da tarading ka na naalungan na adla pagkadagnian nalalan awan pa makabadin diriya adiniya nakadagan mawasa diyan ka na nalalan sabab sa kababaluin yan apado sa tanda sifat wallahu subhanahu wa ta'ala na may kaawaan yan na diyan ka na nalalan yan na kaantiran diyan ka na ayamanan yan na alungan sa kapakay amablag si kulalan yan o di na mawaon na ayad na kaantir na diyan ka idin mapapadal mo sa diyan ka ing da dunia kakagimiyada so alungan sa ikugayat at lalakawan yan tingnan yan detarman mo diyan ka na naulan na dapat kau diyan kaya mga bitong kulangit
na mawasiran si kuguyad lalan apako kitang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala na ana makatutumbulaon na maantira ding kaya kap anto na ni ba nakapagintaw si sa ding kaya dunia datar man po ding kaya dunia akababalingan tanong na amay ka mawas sa ding kaya guyad lalan apya ka o kita nun wallah subhanahu wa ta'ala na kaantiw radiyang kaya dunia na edna maantiw na sudun sukadan dan mapapadal si sa dingkeng da dunia. La ilaha illallah. Kailangan ni pamamasay niyo manusia aso mga manusia kaya betun sa mga ulul albab mga tawanan ang mga papantas ipamikiran ang mga tag-usurga pumakasuludin pumakadarandang na si surga wallahu subhanahu wa ta'ala na mga tawanan adiran di pamimikiran na din kay kaya pangadu wallahu subhanahu wa ta'ala si sa din kayong dunia moontor silan man ang takatumitindong silan amiga siran nadiran di pamimikiranan adiyang kuto akaya pangadu wallahu subhanahu wa ta'ala paguluganiran sa istihad nagui pagpumasiran adiyang kuto ang mga sifat wallahu subhanahu wa ta'ala alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار Ilan sa mga tao ayamanan niyanna sumyulid ko mga pusuiran so tanda aparat si ko Allah subhanahu wa ta'ala susiran uto sudiran tiyamanan yan natatadmaniran su Allah tatadmaniran su Allah subhanahu wa ta'ala mapipikiriran din su Allah subhanahu wa ta'ala siko katitindigiran nagusiko kaonto diran nagusiko kaigiran diran di kakikliklit ko mga iganiran mga kantiriran wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard naraksana natig wallahu subhanahu wa ta'ala adiran di pamimikiranan adiyang kutuak kay adlaw wallahu subhanahu wa ta'ala sa iko kawang-kawangan maanaso kalangitan nagusok kay adlaw wallahu subhanahu wa ta'ala sa isa din kaya kagilupaan narakas o emanan yan na mapapadala mo sa iko kagilupaan nang tulay dito na diyang ka na ng mga tao sa diran di ka pamimikiran na sa diyang kaya liyaw langit diyang kaya kalangitan na diyang kaya kagilupaan Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar hey qad nami ya Allah mata na ya ma khalaqta hadha batila dan na bamimiyaylay dan na bumaad na karibatan si sadiyang kaya kiadnang ka ko kalangitan nagusok kiadnang ka si sadiyang kaya kagilupaan Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar namiya suti ka hay kad na nami napakalida sa kaming kasi iko apoy ko neraka jahannam la ilaha illallah yan ni mga tao asabab ko yamanan yan nakataniran na ay sarata kapsuldo ba yamanan na paratyas iko wallah na isa sa diyong kananap mga sarat nasuka paratiyo manusia saan kung mga sifat wallah zahiran wa batinan mi papayag na gudiyong kuto mi susulan nakautos sa mga tao adiran di pamimikiran na diyong kaya mga sifat wallahu subhanahu wa ta'ala na kaya butuhin sila sa mga tao ang mga papantasip pamikiran apakadarandang na si iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala mga uripun wallah apakalidasan si sa diyong kuto asiksa ko apoy ko neraka jahannam Miya pa manututan mo si kumipos ayong kuto mga kasiksaan si ko api ko neraka jahannam
na penisay pakalidas sabab sa kasuldo para tesi ko andi isa na pemimikiran na niyan adi yung kutuaya mana niyan nakakabalo yung puso yan at pangimbenar sa tulabu sa kapangimbenar perhatian yan suaya mana niyan nakadandan o mga sipatu Allah subhanahu wa ta'ala apat kilay yung mata niyan nagusto di kilay yung mata niyan mauripun Allah na palit mo to sipatu Allah subhanahu wa ta'ala ay mana ini naso ragat inadlu Allah subhanahu wa ta'ala so karagatan na maliliyaw na diyang kaya kagilupaan maluniman ng geda-geda o pamakaso Allah subhanahu wa ta'ala na ditanunian ikakalimu kapakaiman na diyang kaya lupa na migarundub kadiyang kaya lupa na maliliyaw si sa diyang kaya aig maliliyaw si sa diyang kaya karagatan diyang kaya lupa na maliliyaw ron kanaba yamanan yan na bagyang kaya lupa na balaro doon ng bubakan seko tigo mga lukas tanwa tamang kulumbong nabaroong bubakan doon na diyang kaya lupa kadi kamaliliyaw wa diyang kaya lupa sisa diyang kaya kaludan kapiilay niyo sa mapa kamas mala so kaludan adi so kagilupaanon na maliliyaw ron na diyang kaya lupa nasa kahanda wallah kahanda wallahu subhanahu wa ta'ala kapasang na idin wallahu subhanahu wa ta'ala na di kaantiura din kaya emanan yan na kagilupaan sabab sa emanan yan na kapasang Allah subhanahu wa ta'ala kabubugin yan sa idin kamalun yung manang geda-geda diyong kuto barko maliliyaw si kuliyaw kaludan igira miyas sugat amala asam brandu antunay pagkaswaian pagkasaro pero na pagkaantiur na pagkabinasa ay diyong kuto amala abarko amaliliyaw si kuliyaw kaludan nadatarayo kagilupaan na maliliyaw si kuya maanan yan na kakaludanan na upamakabudin daar limur katan wallahu ta'ala na kapakayabudin migar na bading kaya lupaitan da po si sa diyong kaya karagatan sabab sa kagiyong maliliyawa diyong kaya anto na iniba na kagilupaan nagyuto yung sabab akagiyong maadong tanusi sa diyong kaya kagilupaan na bukatawan wallahu subhanahu wa ta'ala sa katano na paparatian tanus wallah na pagtukon pagtindon wallahu subhanahu wa ta'ala wan taar katanoy mga tao ay amanan niyan na tuhulab sa diyong kutuwa parati koneksyon yan si iku wallah kagyutoy kapagkaadun adiyong kutuwa di ikipamamayan tiganan kuwapya anton ano na simba si iku wallah igira asumyul da diyong kutuwa parati ako manusi adi sasakit adiyong kutuwa parati yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala gila diyong kaya manusia na igira ayam niyan na inumbala na manusia na ipupum sa adarian igira ayam niyan na sopasad udatarian na manusia maluniman ng geda-geda ay ipupum sa manusia igira ayam niyan na diyong kana napli sa kawang-kawangan na putaw ipupum sa manusia akia pakalayog uputaw sa kawang-kawangan apasad udatarian na manusia uguid na diipum sa manusia sulang-ulawa na mga pasad wallahu subhanahu wa ta'ala adi kesarapan dapat anda menaya ikap pakalayog adiyong kutuwa papanok sa isi sa adiyong kutuwa kawang-kawangan ada abanian makina di kesarapan dapat o manusia adi yung kutuaya mana niyan nakitagu iwallah sa mga tama na si iko mga kaludan adi baka pasulda suaya mana niyan na dua kaludan inangin nan didekat na di makapasulda di yung kutuwa dua kaludan uripun wallah na diyuti ipum sa adar manusia di ipum sa manusia adi yung kutuwa sa timanaud udah madang apia mula na mitu nakagi makatu na miyunga nakagi makaunga nakialutuan nakiapunan agula adiyong mutu ayamanan niyan na madang akanabaan na gumiulaon tumiyabu sa gula ko kialutu isa adiyong mutu madang
Nakiat tatang kaampan sa kagula, kakna bamiya kagula-gula, naknap manubada gulaon, kakiat tatang katangkaan. Na dito ipun sa adar o manusia, oripun Allah subhanahu wa ta'ala. Apadanan sa ayamanan niyan, na sifat Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan na maparati o manusia, na kagiso manusia, na pagkababayaan niyan sunambar, pagkababayaan niyan na diyang kutuwa kata-kata pa. Ibarat na diyang kutuwa, Times pagkababayaan niya na diyang kotoa times agu diyang kotoa plus na ipagkagu diya na diyang kotoa diba-dibaid agu diyang kotoa minus ugaid na tatalikodan niya na diyang kotoa times agu diyang kotoa plus kaya sasangor niya na diyang kotoa minus agu diyang kotoa dibaid mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala. Tigiwan to na ini agatero aso manusia na pagkababayaan niyan suka plus agu suka times na pagkagudiyan suka minus agu suka diba-dibaid na ba di benar? So manusia na opun anay pumbugin ang ananian na mata kapadi mo tayo bugin ngananian na mata kapasakala di yung koto ipumbugin na kagi pagkababayaan o manusia. O di mapagkakataka pa, di mapagkitay masadiyang mo tayo pambagiron. Kau pa makaya ipumagay ng duduwati na tingin na umapatak pulurakan, na umawalo pulurakan, na umamagatos, waya pagkilabanian na magatos na tingin na umasang gibo, na umaduang gibo, na umatlong gibo, na umapatang gibo, na umay sa kamilyon. Pagkababayan na yung manusia. Naudi kagagamat pagkataka, nabapiagibo at kayaw maniron. Plus, bapiagibo ka plasiron. Ugoy, natatali ko na niya na diyan kaya pagkababayaan niyan, nasukap minus, ay pagkabukagudiyan, ay gira ang bugan, nagdidibagabaya, o baka yung bugan sa luwati na baka labanti sa sawati. Ay apano ba mambabada diyang utwa, buwati, ba mambabad. Kadinya no to ikabaya na aya sa samor no manusia, mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan yan pakalilipatan na diyan kaya kap minus. Ayan yan pakalilipatan na diyan kaya kap times. Agu diyan kaya kap plus. Na ayan yan sasanguran. Diyan kaya kap minus. Agu diyan kaya kandiba-dibayid. Mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala. Pituro Allah sa Quran. Matalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Bidru Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran sabaru ko kasabot sa diyan kanana katiro Allah subhanahu wa ta'ala aya ibarat o salad adi manggusto si kuwagama wallahu subhanahu wa ta'ala nada tarusati manaud atig wallahu subhanahu wa ta'ala adi ang kutwa sa timanaud na piyamula nami sepak sa pito sapak na manisat ti manasapak yan atig wallah namiyunga sa magatos ti manaaud nakagya amakaw nga sa magatos ti manaog na piyaka plus na mimbuluya pito gatos takap akia takpan si kuya maananian nasa ti manaog mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yudaifu liman yasha. So Allah napagtakpan niya panutot sa sad sa kabayayan at takpan niya. Allahu Akbar. Wallahu wasi'un alim. So Allah subhanahu wa ta'ala natantun na amablang ilmu mala kaludan so ilmu wallahu subhanahu wa ta'ala mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala nang buta kabasatan mapatulig-ulan manusia sukat na patakap kaya ka rin na sa diyang kanan ay posible ko manusia si ikwagama wallahu subhanahu wa ta'ala na di pagkatakap na Allah subhanahu wa ta'ala nabanda ka makaparati so manusia na ayamanan yan na ipagkagudiyan pagkagudiyan niya so kaplas na yan tatalikudan magayta nyo sa ibarat kaplas diyong buto ayamanan yan na niyong
na miya mula ka sa sati mananiw na mitong lamiw na tantod na madakliw apimbuluyan sati mananiw sati mananiw na apimbuluyan yan na miya kadakdak launga plaso to ayamanan yan na tayo mo santano sati mana udo kupaya na piya mula na mitu na sumususad timan aunga kupaya na upakang kakab gatos ti man naud ang mapapadal mo siya sa diyong kuto asa ti man ang akupaya napakadua ti man ang kakupaya napakatlo ti man ang kaunga diyong kuto akupaya pirang gibutiman akiatangpan siya sa diyong kuto sa ti man naud akupaya karina sa subpala sa Allah subhanahu wa ta'ala na di mapagkaling-kaling sa kapagkatakpan yan si ikubalas ay pumbugin yan si ikumanusya saan kapag gusto niyan sa salad si ikuagamaw Allah subhanahu wa ta'ala na pagpalikudan umanusya ay ginamiya katalingumaon so makapantag si ikuagamaw Allah subhanahu wa ta'ala na ayapan adin yan di matiro na kanabay di panamo na sa ano la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inali kagiya walong na Jumaat adiyang kuto pagaritan si Muhammad Rasul. Adiyang kuto hadisun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adiyang kuto al-bakhilu qaribun minan nar wa ba'idun minal jannah. So kuna kisupi kato na biya karani-rani si kunaraka na mawatan si ko surga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nagyo na ni karina sa kailangan na sumanusya na makasuldo na din kaya para tiyakan di sasakit din kaya puso yan. Andi sasakit din kaya puso yan. Andi sasakit so paratian yan kanian minggulanan so apiatuna simba si Allah subhanahu wa ta'ala kaandi kadin akasul do paratia si ko manusia nasin ko to mga simba na yakapakilian yan na paledon balas emanan yan na ipilalakaw adin ko to simba na din yan di manggalbok sa tarot o pakapanggalbokan yan si ko suaswatian si ko Allah subhanahu wa ta'ala sa dataron o mabibiti na manggis sa kapanggalbokan yan sa din ko to simba suaswatian si ko Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa kagi amiyak na liyan aling mo to balas imbagirun wallah kapag ito sa dunya na yasang purnain na suka pakatalong manin sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala na ikaduwang asipatu wallah na batinan yung guto ang misusulan at yung guto ay amanan yan na mga sipatu Allah subhanahu wa ta'ala misusulan Diyang kuto naman niyan na kikasusul na mga padawang sifat Allah subhanahu wa ta'ala kailangan na sumanusya na maparatiyan niya na diyang kuto ang mga sifat Allah kikasusul si ko naman niyan na kapagintro niyan si sading kayong dunya na puro sa sifat Allah subhanahu wa ta'ala na diyang kayaman niyan na katawan tanong pagalwin din akiad na niyan si ko surga agusukiad na niyan si ko apoy ko na nakajahannam na padanan sa sifat Allah subhanahu wa ta'ala adiyang kanan akiad na si ko narakajahannam agusukiad na si ko yaman niyan na surga asumanusia na kailangan na maparatian yan nanan kapadanan si ko paratian ng manusia si ko yaman niyan na diyang kutuwa wal yawmil akhir so kaparatian manusia si ko alungan ang mauri sifat kailangan na maparatian manusia ginadi pa manutulong sunaraka nayawi dunakal na sing ipawalo na dinan pendimat pero adiyang kutuang kayo no kabang kamilay sunara ka jahannam la ilaha illallah kayo no kabang kami akasungsi ko nara ka jahannam antenan matatagwa diyang ka na naraka pamakaad na naraka na niya tutunga dunia ini la ilaha illallah katawan tanong Diyan kaya kapagintaw tarus sa diyan kaya ang dunia na aya kasa sa ibaratan niyan na datarubay ni tatagidupon mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala. Di tanoya di tatagina. Sa aya di tanu di tatagina na diyan kaya kapagintaw tanong sisita ni man sa diyan kaya takluban. Di tanoya di tatagina na sisita no si sa diyan kaya takluban.
Saya ka rin naon sa ditano ini taginap. Saya ka pa kanaw tanu nami ka makasuntan sa diyang kanan adua. Supo ka naraka, namiya ka naraka, nasupo ka surga, namiya ka surga. Nagyuti ka pa kanaw niyan. O andi ka patay o manusia, nagyuti di ka pa kanaw o manusia. Andi ka pa kanaw niyan at tigil na katibos sukito ka pagintaw, di mo tadi ka nipit taginapan. Ad na trakakan na kanababisot o bapiyo. Ad na walayakan na kanababisot o bapiyo. Kay man to nakati ako sisiyo ko sa kuburakan nini. Aayabu ang may pagunutakan na diyang kaya sardi tamaputi ayaman na niyan na isa sa panglakan. Nagyuti to ka pagintaw akan. La ilaha illallah. Sa datar din ayaw ka rin na sa tatagin na po na diyang kaya kapagin to tanong na maluniwan ng gida-gidam adi ang kutuwa manusia adi tatagin adi ang kutuwa sulod asapulo agulima ka minutos adi niyan di tatagin na miya pakasoldino na diyang kutuwa inimbota ano ni inaiyan na miya kaslaat manusia na miya katamok na miya gubernador na pala kataw na kagimakanaw na yung kaya nawan yan na miga tuturog na miga kuigo yan akanaba gubernador na akanaba sa kanyan miya katulak na akanaba langon taman na miya kuan yan atakin lugo sa imiga sa diyang kutuwa ada panatilak. La ilaha illallah. Miya ka no? Natigin na matano to ko saya. Adi mo to tatagin na punakan. Ngayon wari, iya gubernador ako wari atigin na. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nadatara diyan kaya kapagin to tano. Aya ka po kanaw tano na andi kapatay manusia. Na aya ka po kanaw niyan na andi kilbung ko manusia. Na andi katampo ni ron at perutugpa so lapot si sa diyang kutwa kumriyan na makanaw sa manusia na buwan na yan yang kanawan aginoon pungapran niyan aginoon niyan na yan kakatukaw niyan nun sakya pa kanaw niyan amiyatay amiyawa ko niyan ikatatagin na pukawiyaw yung si sa diyang kayong dunya na pagapran niyan na lawas yan nakabubungkusan sa maputi ginawa niyan amoto po nakamatangkad sa ginoon niyan amiyakanaw amiyada ko din yan ikatatagin na po si sa diyang kayong dunya. Palte ka bisa tigin na diyong muto kaya pakatrakakan. Palte ka bisa diyong muto kaya pakambulakan sa bunggulo. Palte ka bisa diyong muto lang wantaman. Kagiyong mata na sa dunia. Na di tano kapugutan sa dunia. Na yaman ini. Na pagawaan tanubo sa sumuan tanwa diyong muto at dito yung tanong mga oripuno Allah subhanahu wa ta'ala. Agyuto sa anungan amawi at tanitiasa. Daaban yan ikakuda. Daaban yan ikakapos. Asadun sa inang barutaw. Na ayadong kalabuan. Musap ya maruraw na aya kabarantanan. Aya maalay ni na samya pagamal kasi sa ding kayong dunya na yang kadin kumo masi sa kapakataling mo manusia sa alungan amori. La ilaha illallah. Naguto sabab ang kailangan na maparatihin yung manusia. Maparatihin yung manusia. Adi yung kananayaman niyan nakapakataling man yan sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hagi yung mata na sa katanwaya na di tano dito taginap sa diyang kaya kapugintaw tano si sa diyang kayong dunya. Ay di tano dito taginap na diyang kaya din nakapugintaw tano na hindi ka patay tano nagito ni kaya pakanaw tano ako di po ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di tano miswaswa sa diyang kaya dunya. Hagi yung mata na sa manusia miswaswa si sa diyang kayong dunya. Na mata na kilinian din. Amisu pasu dunia adiyang kaya dunia na tidin sulit kus naraka jahannam kakagim yatang kada su dunia na ayat berpayang na su naraka jahannam na misu pasu dunia kadidin sulit ku apoy ko naraka jahannam o dunia ni pagunta su mga tao api ketudayan adiyang kaya dunia mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala. Namani isang napagsan niya na ginawa niya no anda matataman at yung kaya paratiya ni Bugirun wallahu subhanahu wa ta'ala o kapagintaw niyan si sa ding kayang dunya kaande kaknalan yan si ko ginawan yan kasuldo na ding kaya paratiya si wallahu subhanahu wa ta'ala na bagatos ka porsyento na may punggulalan yan sumay tumbala panulwatan yan si ko wallah kakagiyam yaknal yan si kipapantag niyan si ko yamanan yan na paratiya niyan si wallahu subhanahu wa ta'ala. Ya panutulutan wa diyang wato akasing sangko naraka. Nauman isa napagsan niyan sa ginonian. Kaya pagkantanopan sa yaman niyan na mga guguda na sumiyanga si kumiyawaw na sukapya kapakasulsi ko kapakadarandang ko aljannatul firdausil a'la kapakasulsi ko surga. Nayaman ini na sumanga bai. Apakasulid mo Allah subhanahu wa ta'ala si ko surga. Na aya mga talasuguiran. Apagapirkiran kung kabupaluiran abaya labis iko surga
na isar riwayat ang mga midadari ang puga sa diyong utaba ya labi si ko surga na 2 ka milyon na guto nga ang mga midadari ang puga si ko mga bai ang mabubaloy ang bai labi si ko surga. Ingira niya kapag mitra sa dunya sa 2 ka taon na daw na antam ayamanan yan na makasusurga kaya ad na milka di ka di mamipi apagtungal ad na di ka di maninindaan apagtungal ka niya sa pagkanuka na tiga daw na anak na niya kasurga. La ilaha illallah. Kayamanan yan na anak pemipi ad minatindirakan di buwa kauntudakan lawat taman na langon bid na daw na anak niya kasurga. Ay dapat pa kung kapakasuldo manusia, ba iyalabi si ko surga, ayat panakawan yan, ayat talasuguin yan, na 2 ka milyon na guto nga asadin sa kabayayan, na buong din po kibatat sa ang kutak iya pakasuldo yan si ko surga. Pasimpi na kausulo niya, asudo niya na pagkurdak, lang ulangwan, abaran di ako dunia na pagkurdak, kuto ka ba sa kurkano, si kumya nga una, asudo niya, nadag sukat si sa diyang kayang di dunia, inunta, so 2, ni alutan wa diyang kutuwa 2 ka klase, ay abuwa pagkasukat ko dunia, na 2 ka klase, basura, agumbarsig, ang pagkasukat si ko dunia. Doon na pagkasukat si ko dunia, inunta si sa diyang kaya 2, basuraan, agumbarsig, mamasa ka sa sadin sa pagkababayan na kaanditaran, na sung si ko pumubaloy ang basura, mamasa ka sa sadin sa pagkababayaan na kaagamit ka sa walay, na si isung ko ka pumubaloy niya na basura, ugay na mamasa ka mambu sa miya makapia panganangkan, na si isung ko ka pumubaloy niya na marsik, mauripun Allah subhanahu wa ta'ala. Doon na sungon yan, marsik basura, na ditano, ketudaan na diyang kaya dunia, ugay nakagyo sa dunia na nisisita tano kapuginto tano aso dunia na inadun ayamanan yan na para rakatano ugay na inadun tano wallahu subhanahu wa ta'ala para si ko ayamanan yan na alungan amawri. So dunia na inadun na para rakatano sa katano mambu na inadun tano para si ko alungan amawri. Na umani isa na kanalan niya na ginawa niyan in mga day diyang kaya pagapaganay asyarat akasuldo parate sa iko manusia meaning gulalan yan miya paratiyan yan sa mga sipatu Allah subhanahu wa ta'ala amis mi papayag na gusto mga sipatu Allah ta'ala mi susulan anta at tamaniman to na danyan din paratiya diyang kaya mga sipatu Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede sa sipatu Allah subhanahu wa ta'ala mi susulan na diyang kaya kabubaloy niya na Ar-Razzaq. Sa kaniyan ini imri rizki. Sa kaniyan ini imri rizki. Na sumanusia. Na aya kadakwa ni manto. Aya mananin na pagintaw ang maghingaran sa Muslim. Na dunyan dun maparati at yung kaya isa sifat Allah subhanahu wa ta'ala at yung kaya kababaluin yan Ar-Razzaq. Aya di imri rizki. Ngayon ito. Aya paparatiyan ng manusia. Aya mapaparatiya o kadaklan at tabi ako makasapulo na aya priskiyun di hindi magpernasotin dun yan sa opisina niyan sugulpukian kauda tingin na tindak na yan di kami dun pumakakan uda tingin na opisina ka na yan di kami dun pumakakan uda tingin na gulpuka ka na yan di kami dun pumakakan. Emanan yan na miyada diyang kutuwa sifat Allah subhanahu wa ta'ala sa kasisipatan yan si sa diyang kutuwa Ar-Razzaq. Emanan yan na subus Allah subhanahu wa ta'ala ini imri rizki. Subus Allah subhanahu wa ta'ala ini imri rizki. Ano naman gudagdaan? Gira di pamagusain. Adi yung kaya paratiya si iku Allah. Ando madaya kaadna diyang kutuwa kapuratiya o manusia. Sa isa diyang kutuwa sifat Allah ta'ala adodun apriski ku manusia mapugintaw si sa diyang kayang dunia inuntas Allah subhanahu wa ta'ala bodun mabubaloy asbab so mga tindo mga tinda tanong bodun mabubaloy asbab so yamanan yan na mga opisina tanong bodun mabubaloy asbab so yamanan yan na mga gulbak tanong kaudibo pakipusan Allah subhanahu wa ta'ala so mga tinda tanong na magatos ka porsyento na di mapupusa audibo tawfiqi wallahu ta'ala sa gobyerno so pasugayar ka sa sukayan kanila di ka dun kasukayan o di po pakatuo wallah sugal baka at di ka dun makaragun uripun wallahu subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah paratiya wait na mas mala paratiya o manusia si iko say adigyan mo ta paratiya niya si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ngutuwa ka ba sa Quran?
Malung ka man ng gida-gida. Igira plalakaw diyang koto manusia. Andi ka plalakaw niyan, ana mo niya tagatak. Naayakal aparat niyan sa diyang koto at tagatak. Nadidid plalakaw, igira miyan naging ng koto at tagatak. Igira plalakaw, akya piyan na nagatakan. At iyan, adi ako plalakaw, kakya sugnan ako koto miyan niya diyang koto at tagatak. La ilaha illallah. Mas mala aparat niyan si koto tagatak. Adis wallahu subhanahu wa ta'ala. La hawla wa la quwwa. Ikadua, nagiram piyakambanan. Nadito ni Pirus ko piyan tunay gulbak apong gulbakan yan. Kapiyakambanan ko na mas malaparatian yan sa di mo tapakambaan. Adis wallahu subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Miyaloy pa na di mo to isa ko mga kulamatan. Aparatiya tingin mga lokas. At katak na din sumparatira nun. At di din mga pagkiling-kaling. Sa kialuyaw na di ko to agurutan. Isa ko mga ulama. Ang mas miya kalala at tigin na paratiyaw mga maranaw. Si isa di ko to ayamaan na niyan na ulwa ko paya. Adisu Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon to. Aya paratira na tigin sa di mo to ulwa ko paya na di kakang kapakatungan. Igira na kung sa ko paya at tigin. Need na pagampaganda puto niya nung naging utolo niyan. Mga wata ko ani runanan. Ani meli niya suwatayan na kunado mabungla ka. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Okay, dadi nga mga Kristiyan na di na nung punong utolo niya na. Di na nung pun. Nadaabatan nung miya kwa na ba nung miya bungla Kristiyan kakagiyap kung sa ulo ko pa ya. La ilaha illallah. Mga maranaw. Mga maranaw. Ha? Mga maranaw mo. Ayaw mga niyan na mapaparatiya sa di ka nga suno ako pa ya kapakabungal. Okay na tigyak ini Abdul Basit Salim na kumiyan ako mo sa ulo ako pa ya na da ako po tigyan mabungal. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nagito yung sabab mga uripun wallah. Aon pa makabapagilya na sumanusya na mas mala aparatiyan niya kumaran dia sa dunia. Adigyan ko to aparatiyan niya si wallah. Kakagya ayam niya sifat yan. Adigyan ko to aparatiyan mga Amerikano. Adigyan ko to asa pakiling. To see is to believe. Sa din sa pakilingan na dirong makapangimbunan. La ilaha illallah. Sa dinian kilay na dirong makapangimbunan. Napaparatiyan ng manusia. Sa kiya dinian kaparatiyan sa ayabo priskirun na sallallahu subhanahu wa ta'ala. Sa aya kinuha niyan at dalilian na udi ako mo tigyan ng gagamukay. Udi ako mo dagang. Udi ako mo galabak. Udi ako mo nganisan. Galabaka nayamanan niyan na di ako din makakan, makag-iema na niyan na daabakan tinda. Ino mga di alam na daa tinda niyan. Ino mga di alam na daaban niyan gulbak. Damo na kana budi pagupisin na, budi pakakan. Ogoy nang mutuasal, ay di akan nundi ka pero ada tao amya to na boya ini patay niyan na biyak wa aungos. Kakagya ada ba niyan pirap. Ogoy na ada tao amya tay amyak wa aungos. Amikul la ipirap. La ilaha illallah. Kenapa subasu mga publi na kenapa ya kalili ini patairan na ba kagiyan niya ko sira na umus. Okay. Na adna miyatay, miyato na miyatay ni patay niya na miya ko umus ada una ni na malaipira. Miyalo yakan. Kusol dayamanan niyan na miyaga pirapulo ragun baka pirapulo ragun iman to ukialo yun sa madyalat si isa ingid amasra ay isa daw na niya na yamanan niya na malita mo nakagyo sumul di si isa diyo ko to at tamo kaya na isa ka buliga ami kalala abulong pira kapag ilay niyan na di katawan o burdi niyan di katawan o security niyan baka si security niyan sa diyo ko tatamo kaya kakagyo mialing suaraan auman Jumaat o kapakasulpa yung yan sa yamanan niyan na Jumaat na yan nakapumisita si sa diyo ko tapat mo kanyan na buong dun biniksa ayamanan niyan na salakaw gawin na sumul sa diyo mo to tamukian na doon yan miuda sa diyong uta security niyan nakagyong maylew security niyan na diyong kutwa ayaman na din na pinto ang kutwa tamukian mutwa bunigan niyan nakalalkaan nakiyakinan sa kalaksayam ya tangkad sa ginoon niyan nakiyasoldo ng niya tamo ko dato na miya patay ako dato na kailangan nakakalaban na kanay ka hindi kito kayo dato nakilban niyan nakagyakalakban niyan naroon din bisiro patay si ikot tamukian sa kadidang kaniyan kakagim ya ko aupos
Api ay siwaya na kaya gutan rodun sa kaya plalisya na kanaba pagkunog sa liyo. Kakagiya tamok ako ko panagpiyupiya di ka pa kayo magkusang brandu. Na yamanan niya na makuko pa na milalis sa sul na kayo di kinagadyong ko to yamanan niya. Na security niya. Kagiya mati din yan di yamanan niya na ipilipitasi ko mga tamok yan. Namiya pigiriyan na piliw. Nakagisumo niyan sa pinto, way man niyan nabudigan niyan, nakakakalaban, nakagiyaw, di niyan tanto din gunang gundungan, nadudum maka, dun na bon miya kalaka, nakagiyaw maka, bugabi, akatitudo niyan nakakutunggo sirun sa napas, pakagidun amyokit kumakarang yan apang nampan, natigin na miya, anti-rosot tamo kaknaba pagkas sa nai, kaknaba, sabapay preteo manusia, nakagiyaw pobre, ugay ni man to na adna miya toon amaliit tamo, ay nipatay niya na miya ko angos, na ba di pagalutan sa mga panganukan mga uripun wa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyak ito kayo itong wallahu ta'ala sampol. Si kung mga tao ay paratiyan yan sasana niya na sutamok yan sa kapakakaniyan. Kanabaya sasana niya na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamata niya sumanusya na makapunaputo ubaya patiruan yan na aya di magparkong pamilya niyan na sa kanyan. Baya di magparsaginawan yan na sudugangan yan. Kamagatos ka porsinto na udi pa kaprisa Allah na di din makaprisa uripun Allah subhanahu wa ta'ala. Ilayan man sumalakal maut. Sumalakal maut. Nayamiyat piruyan o kaya pakisirun wallah o kambudin matatago ko kabubaluin niyan adimang wasa niyawa na miya kapira makasinga nagumiya kapira makaguro nayamiyat piruyan na kambuwa ko din natigiyan mabaluy ang pangunguwa sa niyawa na miya kay isa kumadun makakula nagumiya kay isa ko din makaguro at higumalakal maut. Tingnan niyo mo tuwa, tiguwang lang ngayon ka guro, hey malakal mo, at tingin na panganay, amin ni guro ka kan, udi na amin ni guro ka kan, sama pa tingin amin ni guro ka kan, namiya kay salungan, dahil matigyan namiya umaadjil yan, akuna kan sa niyawa, abo ba'y nasi kapapatagi si sa diserto, na kapapatagang panatigyan, adin yan di imbawata, natigin na minisugod na ating diyang kutwa malakal maut na diyang kutwa wataan dumanay kakawigin kakagikuudakan sa niyawa si ina-ena nun pinakimbo wataan na miyara ta ating ginawa ka nun si sa diyang kutwa wata kay kadalakan kadiyakan din katawan wanto na ay okit ang kakawig diyang kutwa yamanan yan na wata asi matatago sa diserto nayamanan yan nakagi matatago sa din kaya disirto na dapat na ba niyang kususo ang tulad niyo kita kakuyag yan nayamanan yan na minisugod ako no tuwa tigad yung kutwa malakal mo mga uripun Allah tigman wallah na ang tunono ni minisinga ka na miya kayo sa tigyan agawin nadatigin na kuha na kan sa niyawa dato na di ako niya natigyan po kasuladin ngayon ito makisi-security piya nasi sa dia mo daw kapag security niyang piya natatakadir niyan subong mo di ka pamisitay paganiro na tigiyan na uman gawin na sa lakaw adiyo di makapamisita na ayam niya pantaga ko na tigiyan sa kaya pamisita ka nun natin kumalakal mo tsaka kuya ka nun sa niyawa na aya mo ako pa kaya pamisitaw na mga alika dato na minisang niya ako kira na susalin ako sa lukos sa tigading mo tuwa malakal mo na diyo ko po kasulod na tigyan na diyong kutuwa yamanan yan na mga guardian na tigla na kaya pakasuldakan nakagyung mga panika ko dato na tigyan na yun ka po kapanik na tigyan na pumisita na kanso dato na tigyan na ito na paganin karakan na tigyan na kuna kan sa kasaniwa nabiya kasi nga so dato tingin na akong kakuwi sa niyawa, ando man kaya minanan sa katiruba at igubo sa maranaw, ando man kaya gugo ang kasanturo sa kakuwi ang garakan sa niyawa. Ngayon ka ang takabos, natingin na sa kan sumalakal maut, natingin na sa kan sumalakal maut, nabaging iba sa sarupwa. Anto natingin ni Karina, sa kan sumalakal maut, natingin, aya Karina, sa kan sumalakal maut, kakuwi kan doon sa niyawa. Nakabaya ka, makatindig ko na din ka kagagaw, baka makatindig isang ka na nakauntulo ka. Napuna-bunaran na din kutuwa dato, akatindig yan na datar no bamiyang arurong, so mga tulan yan sa diniyan, pinagkagagaw ginawa niya, no bumaka.
Ay mana niya na bumakatindig sabab sa kabapagi wallah sa karamasi ko yung mana niyan udi na mu'jizat si ko malakal mo nakagyan na matangkad sa kanyan sututu malakal mo natingin na budi kapakay kaya mana niyan na mga pamisita ko si kung mga pamilya kan makaw na sa kukiran nating malakal mo dito nagkapakay kami at taling umalunso at ka na mo na piya makniro na diyong kutuwa dato na doon mapakay na tingin na minisingakan nakagimatangkad adad na ba na miya pamangni ko mga pangninian na miya turuyan na miya siya apat pumutamukan miya laklak miya antiro kanu at tigin na mga tamukakan miya antiro kadna kaya tigin kadato akan ayno akan dun masuso at su Allah kasi kami ni sabab kasi kada ni piyang unutanakan nagyuto at igumalakal mo timinising akan sa kinisintaan niyan kung mga patumutamukan niyan la ilaha illallah dapat mau masura sa kinisintaan ng manusia kung patumutamukan niyan nasusuotan niyan din su Allah Tigurullah bang kari gigatawi malakal maut na suwata miniguro ka nagyutwa dato aminising aka. La ilaha illallah. Miyawi ang suwata na miya datupan. Nantay mitatakdir su Allah. Siya yaku tadiyang kutuwa sa ti managaruda. Nakagima sa'yo kutiyan na pimbubuwata diyang kutuwa sa ti manapapanok. Adinin di pangilay sa pagisosonian sa diyong utawata na miyawiyag na miyabuloy dato mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Kung kanintano sa ginawa tanong sa katani mapasa nga pagpaparo sa ginawa tanong la hawla wa la quwwa di panukatang ko sa ginawa tanong kamata na ya may kasumanusya na diyan na nitangkad niya na diyan paratian ang kanana sifat wallah ar-razzaq na yaman na niyan na magatos ka prosinto na pakisa ko niya sa Allah subhanahu wa ta'ala ay pakisimba niyan na sudagangan niyan sugal mo ka yan, babaso ka yan langan tawan sa opisina niyan kaya niyan sasanaan sa saligan na pagkakuha niya ko ipagimpaw niya si sa jingking niyan na sipatanan ay yaman na niyan na sama na yan nasuras tano tunay oras tano namiyataling masuras Miyagalas libi ada tanong mapasada diyang gaya mga syarat ay miya tama tanong sa diyang na sa ti mana syarat akasul uparatiya na ino kasi ko mga muriya gawi na sumpatan tanong pag miya syarat akasul uparatiya na paratiya si kung mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala miyaluitan mo di mo mga sifat Allah masulan agumapayag kailangan mo manusia na maparatiyan yan agi miya taling umading oras tano na diyan kaya nung katalwa isuso na kasuldo paratiya si manusia andi kasuldo paratiya andi ka pakasuldo nga paratiya na da mabigat oras yan okay pumen dengan yang wapi antuna simbasi wallah ay mala na susambayang yan andi kasulad yung kana paratiya mabalis kanya na peratiya niya su Allah lawan na sifat Allah na kay peratiya niya su sifat Allah na sifat Allah sunaraka gusto surga na sabab sa inam yan o surga wallah nagukalak yan kung naraka mo makasulad napi kabigat akapipigiran yan sa dinyan kapakapasumbayang na pakikurot naman sa kakipagkulakan yan sa keparatian yan si sa dibo da sifat Allah ta'ala kapakasulti kung naraka na apiyay dinyan kakagunguna sa ginawa niyan sa diyang kutuwa kapanga tunay ni ba kapanga pupanadulawas yan sa kapagipagirun o iblis na pagkikurot din sa kapanumpangan yan kapasimbo niyan si Allah subhanahu wa ta'ala akagya sumyul doon na diyang goto asipat wallah kaya paratian niyan si sipat wallah piyag yunambu sa satiman ang kanana isa asipat sarat kapasuldo paratiam na asar kang gulalanan si kumanusia na miyakalalad na kesanaan ng manusia sa kipang gulalan niyan wapian po na asimbo si Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa diyang kaya oras tanong na miya talingumam Rilantan wallahu subhanahu wa ta'ala na indo niyan katanod yung kaya agamatan o agama Islam na ayamala na baluin tanong niya ng mga manusia ayaman na niya na tetap pa sa amal sa wallahu subhanahu wa ta'ala sampun na yan na diyung kuta di tanong diking gulalanan sa ikong mga suaswa tanong sa wallah wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh
Korea do ipuniutan busi saji kana